Hi, Sugar! Can you call me only, honey? Ha? Just can call me honey. Kasi kilala ko sa sugar. Ay, ikaw nagbigay niyan sa akin kanina. Okay, honey. Sorry Ah, po. it's okay. Anyway, hindi ko alam kung paano ko umpisahan. Okay. Anyway, um, actually, LDR din, although pareho kaming nasa Japan. Okay. Love, paki-mute na muna po yung Facebook Live para po Okay. nagbabase ka lang sa boses ko at hindi sa Facebook Live. Okay, wait lang. Okay. Ayan, okay na po. Yes. Okay. LDR, though, pareho kami nasa Japan. Mm-hmm. Sa malayo siya, 12 hours ako nagbibiyahe para makapunta sa kanya. Okay. So, Sino ba tong pinag-uusapan natin? Husband? Boyfriend? boyfriend. Okay. Boyfriend pa lang. Hmm. So, this last January, first week of the month, December, I was there sa place niya. Tas hinatid niya ako sa bahay. Mm-hmm. January, first week of the month ng January, nag-usap kami. Bigla na lang sinabi na he wants space. He wants space. Gano'n na ba kayo katagal? 1 year and 2 months. Okay. He wants space daw. Parang ganon. He wants space. Hmm. Lumalabas sa parang he wants space kasi every day, every minute kahit nagtatrabaho ako, naka-bluetooth lang ako, nakikinig siya, narinig niya lahat. As in, walang sikreto. Hmm. Narinig niya lahat yung pinag-uusapan namin, ganyan. Tapos matutulog, naka-Bluetooth. So anyway, ang sakit lang, after ng first week of the month, hinatid niya ako from his place, from 12 hours, then, parang sinabi niya na, siguro mas maigi, wag mo tayo mag-usap. Okay. Means, for me, I was asking him, do you want space? Ang sagot niya sa akin, hindi ako nanghihingi ng space. Mm. So, sabi ko, anong gusto mong palabasin kung ayaw mo ng space? Mm. Wala siyang maisagot. So, diniretso ko na siya. Gusto mo ba makipaghiwalay na? Mm. For me, kung gusto mo makipaghiwalay na, wala naman ako magagawa. Mm. Ayoko naman isiksik yung sarili ko doon sa taong ayoko na. O ayaw na sa'yo. Although wala siyang sinabi, the last words na sinabi niya sa akin, sinabi niya, nung last na nag-usap kami, na I still love you, I'm not giving anything yet. Parang wala pa siyang give up kahit na ano. Mm. Doon may anak ako, nagsusupport siya doon sa anak ko. Bukod doon, wala siyang sa pansarili, sa akin. Hindi na ako nang hingi. Doon na lang sa bata. Doon yung bata, ina-accept niya na, anak niya na. So even if hindi kayo officially hiwalay, Oo. humihingi ka pa rin ng support sa kanya for the kid. At that time, hindi na actually. Hindi na. At that time, nung last time na nag-usap kami, parang doon nagkaroon ng conflict. Na parang doon siya nagkaroon ng time na sabihin sa akin na huwag muna tayo mag-usap. Ang layo ng sagot mo sa tanong ko.
Even if, ulitin ko yung tanong para mas maintindihan mo. Wag mo na akong English and honey para magkaintindihan tayong dalawa, no? Ang tanong ko, even if ba, hindi na kayo, sa kanya ka pa rin kumukuha ng pansustento sa anak mo. Before. So, ngayon hindi na. Ngayon wala. Hmm. As in totally wala. Kasi pumunta siya ng Amerika ng January 31. No calls, no messages, walang mail. As in, wala, totally wala. Ngayon, bumalik siya ng 17. Wala siyang text na dumating na siya. Yung kaibigan niya, kinausap ko. Sinabi ko lahat yung side ko. Kasi yung side lang niya yung naririnig ng kaibigan niya. Ano daw ba Tumawag yung sa side akin yung niya? friend niya. Ano daw bang problema niya? Bakit siya biglang nangingi ng Ang space? sinasabi niya, puro daw pera. Puro ka daw pera. Oo. So, ang side ko, umamin ako dun sa friend niya na puro pera, hindi sa akin. Kasi, nag-assume siya na talagang yung bata, hindi niya pababayaan. Ngayon, ang gusto kong mangyari sa kanya, tinext ko siya, kinol ko siya, how many times ko siyang itinext tong araw na to, tinawagan ko siya, alam kong nandito siya sa lugar ko, sinabi ng kaibigan niya, hindi siya sumasagot, hindi siya nag-reply. Tapos, 11 o'clock, aalis na siya, magpupunta siya doon sa lugar niya, o yung 12 hours nga na biyahe. Kumbaga parang ang sakit para sa akin, ang gusto kong mangyari na kausapin mo, nag-text ako na, kausapin mo ako kung ayaw mo na, ayaw mo na. Madali naman akong kausap. Bakit hindi mo Ayaw na mo lang na, siya ayaw mo tinanong na ang problema ba dito ay yung paghingi ko sa'yo ng sustento sa anak ko? Kasi kung yun yung problema, di ititigil ko na, magtatrabaho na lang ako para sa anak ko kasi hindi naman talaga niya anak yun, tama? Kumbaga hindi niya naman talaga sa totoo lang responsibilidad, honey, na mag-take over sa anak mo. And of course, syempre meron din sila mga fear. They've heard stories. This is nothing unusual. I'm not gonna judge you. Pero alam natin sa totoo lang, nangyari naman talaga to na may mga iba kasing tao nagtitake advantage na magkaroon ng jowa na ibang lahi para suportahan yung mga anak nila. Kung sa'yo, yun yung naging feedback na puro na lang pera, kahit pasabihin mong hindi para sa'yo, still, pera pa din. 'Di ba? The point is, willing siyang i-adapt yung anak ko. Kasi wala siyang asawa, wala siyang anak, wala siyang nanay. Oo, pero hindi ka aasa agad unless andyan na yung papel. Kumbaga, magbigay, thank you. Pag hindi wag. Pero yung hihingi ka talaga sa kanya to support your kid, medyo doon tayo nagkakamali, honey. Doon niya siguro nararamdaman. Though, yun, nandun ako. Hindi, kumbaga parang binabaliwala ko na yun. Alin ang binabaliwala mo? Yung sa support do sa kids, sa bata. This time, binabaliwala ko na yun. Hindi nga Kaya dapat ikaw yung nagbabaliwala. Dapat nga siya yung nagbabaliwala. Kumbaga ikaw dapat ang pagtanaw mo ay utang na loob kasi tinulungan ka. Huwag mong baliwalain yun kasi tumulong siya para sa anak mo. Kahit pa sabihin natin na nagpresenta siyang tulungan yung anak mo, be thankful. Huwag mong sabihing ibabaliwala ko na lang yun kasi malaki yung tinulong niya sa inyo. Ang tawag doon, sense of gratitude. Anyway, siguro, tama ka nga, DJ. Ang point ko is, dumating siya from US, umalis siya, dumating siya, niha wala. Then suddenly, tumawag yung friend niya sa akin na nandito siya sa lugar ko. Sa place ko. Niha wala. So, nag-text ako kung ano ba talagang, kumbaga, parang nakahang up ako Nakahang up ako sa kanya. Gusto kong malaman sa kanya, tinext ko, titilawagan ko, ilang beses ko tinamagan, nag-text ako, wala siyang sagot. Hindi niya tinitignan yung text ko, hindi niya nire-read. Tanungin kita, anong sinabi niya before kayo napunta sa ganyang sitwasyon? Yung first week ng January, anong sinabi niya sa'yo?
the first week, the last time na nag-usap kami, ang sabi niya, I still love you at wala akong give up. Pero, Kahit na ano. Yun lang ang pinaka last words niya. wala nang nasabi, yun na yun? Wala Oo, man lang, tapos- pero sa ngayon, natatahimik muna ako. Sa ngayon, wag muna tayo mag-usap. Ang sabi lang niya, ang sabi ko kasi, nagsasawa ka na ba na everyday na ganito tayo? Though siya mismo may gusto na everyday mag-usap kami, ganito, ganyan. Ang sabi niya na parang, sige, wag muna tayo mag-usap for the meantime. Ganyan lang ang sabi niya. Pero yung the last words na sinabi niya, na mahal niya pa rin ako, wala siyang i-give up kahit ano. So, kumbaga pinanghahawakan ko yung ano niya, yung words niya na yon. So, dumating siya, umalis siya, papuntang Amerika, na natin kahit na ano, mail o ano, papunta na ako ng Amerika. Dumating siya. Unang tanong ko sa iyo, honey, kasi paulit-ulit na tayo dyan. Ibig sabihin, ang gusto mo lang iparating sa akin, hanggang ngayon wala pa siyang sinasabing balik sa iyo kung ano ba? Oo, Cool off oo. ba kayo? Break ba Nakahang up kayo? ako eh. Space Hindi, ba I mean, kayo? Nakahang up ako eh. Anong Hindi hang niya rin up? hindi niya rin sinabi niya na parang, yung parang paminsan-minsan na lang tayo mag-usap, ganyan. Na parang, binigyan ko na rin siya ng space, na parang lumalabas na gusto niya na rin ng space. So, anong nangyari, hindi ko na din siya parang, ano tawag dito? Parang, hindi ko na rin siya ginulo. Kumbaga, ikaw na mismo nagbigay sa kanya, honey, ng space. Ikaw ba mismo nagsabi sa kanya na sige, bibigyan kita ng space? Oo, ako na rin nagsabi sa kanya. Oh, yun Kasi naman pala. Ikaw mismo nagsabi. naramdaman ko, the way niya magsalita, na gusto niya ng space. Oh. Unang tanong ko Ngayon, sa iyo, no, honey, no. Unang tanong ko sa iyo, lasing ka ba? Okay? Hindi. Hindi ba? Kasi Hindi. parang yung boses mo lasing na lasing ka eh. Anyway, highway, ikalawang tanong ko ngayon, kung ikaw pala yung nagsabi sa kanya na sige, bibigyan kita ng space, bakit kinukulit mo siya? Ikaw naman pala nagsabi, ikaw nagpresenta na bibigyan mo siya ng space. Sabihin na natin na feeling mo kasi kailangan niya ng space, still, di naman niya sinabi eh. Ikaw yung nagsabi na sige, bibigyan kita ng space So, eh. the way kasi na sinasabi niya sa akin, yung pagkikipag-usap niya sa akin, yun yung lumalabas eh. Kaya nga, pero Kasi ikaw sabi yung niya nagsabi sa kanya. Kumbaga, ikaw yung sabihin na natin, nagbigay Hindi. ng decision na bibigyan kita ng space. That's what I ask you. Sinabihan mo ba siya na, sige, bigyan kita ng space? Sabi mo, yes. Kasi feeling mo, oh, yun, still, you answered the question. You said Nagtanong ako yes. sa kanya, gusto mo ba ng space? Ang sabi niya, oo. O hindi yun. May space pala kayo. Ba't kanina So, sinasabi mo, at this wala moment, kayong space? At this moment, one month na, ni ho, ni ha, nandito siya ngayon, at this moment, nasa lugar ko siya, wala siyang ano eh. I mean, nakahanga pa ako sa kanya eh. Ano nga Hindi ako yung, makilos. anong ibig sabihin sa'yo ng space, honey? Anong ibig sabihin sa'yo ng space? Space in, wala mo tayong usapan. Anong ginagawa mo? Binigyan ko siya ng space. Binigyan ko sa kanya yon 1 buwan. Tapos na isang Hindi. buwan, hindi mag-decide ka Tapos na. na. This is your decision point. Ikaw na mismo magsasabi sa kanya na, okay, tapos na yung deciding Ayun. point natin, hindi mo naman ako kinakausap, we're off. We're done. Ayun, sinabi ko na sa kanya. Nag-text na ako sa kanya. Tapos na yung space, siguro naman sa 1 buwan, nakapag-isip-isip ka na nasa Amerika ka. Ngayon, sabi ko, magpakalalaki ka, kausapin mo ako ng diretso. Kung ayaw mo na, kung gusto mo na makipaghiwalay, sabihin mo lang sa akin ng diretso, madali akong kausap. Hindi ba pwedeng dahil binigyan mo na siya ng space, ilagay mo na lang siguro sa isipan mo na siguro nga ayaw niya na talagang mag-reply, siguro nga tapos na kami, siguro nga wala na talagang patutunguhan yung relationship namin since binigyan ko na to ng 1 buwan na space, time's up, magde-decide na lang ako on my own kasi hanggang ngayon wala pa siyang decision eh. No, DJ, although
ina ko na yun eh. Kumbaga, in-accept ko na yun eh. Na talagang wala na. Kaya lang, yung kaibigan niya, kinausap siya. Kumbaga, gumit na sa akin yung gumit na sa amin yung kaibigan niya. Pinakinggan yung side ng lalaki. Tumawag sa akin kanina yung kaibigan niya. Ganito, ganyan. Ang pinalabas yung lalaki, puro daw ako pera. Oo nga. Oo Though, nga. hindi Tapos na naman nga totoo. tayo dyan. Tapos na nga tayo dyan. Nasa decision point na nga tayo eh. Kaya nga sabi ko sa'yo, since tapos na yung isang buwang palugit eh. Tapos na isang buwan, ikaw na mag-decide sa sarili mo. Eh nahirapan yung tao eh. Hindi niya kayang sustentuhan eh. Parang feeling niya puro pera lang eh. Hindi mo naman siya mapapagalitan dahil doon kasi ganun nga yung naging sitwasyon ninyo sa pagiging magkarelasyon ninyo. Medyo may money involved, hindi mo naman maitatanggi. So ikaw na ngayon yung mag-decide. Since sa 1 month na binigay mo sa kanya, hindi na siya nagre-reply, hindi na siya nagpaparamdam, ganun pa yung sinabi sa kaibigan niya, kinailangan pa ng ibang tao para makapagsabi sa'yo niyan, isa lang ang ibig sabihin. He doesn't wanna be back anymore. He needs more space. Napagod siya dun sa loob ng 1 taon na feeling niya he's been used. Kahit masabihin na natin na hindi naman po kasi totoo yun eh. Wala eh, yun yung na-perceive ng tao eh. Can't you just take it upon yourself na siguro nga napagod siya? Siguro nga he needs more? Pwede na ako mag-decide na this time around. Hindi ko na lang muna siya guguluhin. I'll just move on with my life. Kasi nagbigay ka na ng 1 month na palugit eh. Yun nga yung essence ng pagbibigay ng palugot eh. Ito na nga DJ eh. Ang point ko lang, yung kinasasama na ng loob ko. For 12 hours, biyahe ko sa kanya para makasama ko lang siya. Ang pinapalabas niya dun sa kaibigan niya, yung bad side lang. The bright side, hindi niya tinitignan. Te, opinion niya yun, wala kang magagawa doon. Oo, Kaibigan niya yun, wala kang magagawa doon. Kung gusto mo para maiba, ikaw pumunta ka sa kaibigan mo, ate girl, magsabi ka din ng lahat ng bad points niya, wala ka ding sabihin good points niya. Okay lang. Kasi kaibigan mo yun, eh yun yung kaibigan niya. Anong gusto mo iparating niya sa kaibigan niya? Mali ako, Brad. Syempre hindi. Paano ka ba mag-confide sa kaibigan mo? Paano ka ba humingi ng simpatya sa kaibigan mo? Di sasabihin mo kung ano yung nahirapan ka, ano yung rason kung bakit nasaktan ka. Yung kaibigan ko, kung ano yung mali ko, lahat sinasabi niya. Te, hindi kayo magkaparehong tao. Hindi kayo magkaparehong tao. At kung ano yung opinion niya doon, labas ka na doon. Dapat ang ginagawa mo ngayon, ay tinatanggap mo na lang sa sarili mo na itong taong to, hindi ka kinaya, hindi kinaya DJ, yung sitwasyon nyo. DJ, ito nga eh. For 1 month, naka-move on na ako. For 1 month na space na yan, naka-move on na ako. Itinatak ko na sa sarili ko na talagang wala na talagang, wala na mangyayari. Kumbaga parang hiwalay na talaga. Ngayon, kumbaga parang bigla ako na-stress nung tumawag yung kaibigan niya. Na puro mali. Ulit-ulit tayo, honey. Ulit. Hindi pumapasok sa kokote mo kaya tinanong kita kung lasing ka eh. Hindi ako umiinom, BJ. Mukha eh. Ginagamit mo ba yung isip mo? Sinasabi ko sa'yo, ate, wala kang magagawa. Kaibigan niya yon. Pwede niyang sabihin kung ano yung gusto niyang sabihin. Dun sa kaibigan niya. Kaibigan niya yun eh. Huwag mo nang pakialaman. Opinion niya yun. Yun yung naramdaman niya. Wala kang magagawa. Ngayon, kung sa tingin mo, ginawa mo na lahat para sa relationship na yun, then maybe it's time for you to accept na hindi talaga siya nag-work. Hindi niya kakayanin even if bumabiyahe ka ng 12 hours. Paano kung sampal niya? Sige, yung binabiyahe mo naman ng 12 hours, ibinibigay kong sustento sa anak mo. Quits Wala. na? All those, meron. Oh, stop! Then stop yung pagbibilang. You did it because you love the guy. Hindi mo yun ginawa kasi pinakiusapan ka niya. Ginusto mo din yung pagpunta sa kanya. Kaya wag mong sasabihin sa akin na yun yung effort mo when you are in a relationship. It's just but normal na magbigay ka ng effort. So stop counting what you did for the guy kasi the guy did something for you too.
You just have to accept na tapos na. So, parang gano'n na lang yun. Anong gusto mong gawin? Pa-party pa siya? Hindi, I mean, ganun Ikaw na yung lang nagbigay yun. ng palugit, di ba? Sabi mo, 1 month. Actually, eto na nga eh. Yung bago ko tumawag sa'yo, na inaccept ko na talagang wala na. O, yun naman pala, hindi tapos yung Nangihingi lang ako usapan. ng advice. Oo nga, ate, tapos na. Sabi mo, in-accept mo na, di ba? Na-accept mo na, halos naka-move on ka na within 1 month. Yun yung mga term na ginamit mo eh. So just let it go. Let it slide. Kung ano yung sasabihin niya sa mga kaibigan niya just to make himself feel better, wala ka nang pakialam doon. Yun yung gusto niyang version eh. Kung gusto mo, gawa ka din ng sarili mong version. Kanya-kanya kayo ng kaibigan eh. So kung ikaw nagiging totoo ka sa kaibigan mo, you cannot expect him to do the same. Iba yung nararamdaman niya, he is not you. So stop dwelling on the past and just move on. Tapos na yung 1 month na palugit mo sa kanya para sa space. You made your decision. Tapos na to. Natanggap ko na sa sarili ko na we are never going back to each other. Then stop. Wag mo nang bilangin kung ano yung ginawa mo sa DJ, kanya. Ang tanong ko lang, You keep on interrupting me. I don't know why. Ang tanong ko lang kung bakit niya sinabi sa akin na last na nag-usap kami, I still love you at hindi pa ako nagigib at wala. Ay, naku, te. Akala ko ba natanggap mo na nawala na? Akala ko natanggap mo na naka-move on ka na. Then bakit mo tinatanong yan? Kung natanggap mo na nawala na talaga. Ano ba yung meaning sa'yo ng pagtanggap? Ano ba yung meaning sa'yo ng pagtanggap? You called my show to ask me a question. I'm giving you an answer, pero ayaw mong tanggapin. That's the problem with you. You don't listen. Kaya nga tinatanong kita pa ulit-ulit. Lasing ka ba? Hindi nga ako umiinom. Then stop acting like one. Diyos ko, Lord. I'm trying to stay with you. I'm trying my best, but you do not listen. Hindi ka marunong makinig. Ano bang gusto mong sabihin ko sa'yo, honey? Nagago yung lalaki? Na ikaw yung Hindi. tama? Then stop! Ang gusto ko lang may advice. Gusto ko lang humingi ng advice. Yung the last words na sinabi niya yung Te, sinabi ko na sa'yo, te. Yung advice kasi is from this moment forward. Yun yung advice, te. Sabi ko sa inyo, hindi ako mag-i-interpret ng mga sinasabi ng mga tao kasi hindi ako yun. I am not here to interpret their words. Hindi ako interpreter. What I'm telling you is that something you can do to move forward. You just have to listen. Open your ears, close your mouth. Kung i-interpret ko sa'yo kung ano yung sinabi niya, makaka-move on ka ba? Hindi naman, di ba? Hindi ako yun eh. Paano ko i-interpret sa'yo yun? Kaya nga sinasabi ko kung ano man yung sinabi sa'yo last time, yung 1 month na palugit mo, tapos na. You made your decision. Move on. Accept na hindi na kayo magkakabalikan. Magpakita ka ng gratitude sa tinulong niya sa anak mo. That's about it. Tapos na yun. Lalagay na natin sa paso. You can move forward. How can you do that? Kung iisipin mo pa kung ano yung ibig sabihin ng sinabi niya 1 month ago. Ginagawa mo ko interpreter eh. I mean, gusto ko lang kasi na para... Honey, listen to me. I'm losing my patience. I'm really losing my patience with you. Tumawag ka ba sa akin para tumanggap ng advice? O tumawag ka sa akin to push whatever it is in your head? Gusto ko lang malaman kung ano talaga yung gusto niya. Uy, nako! Alin ba doon yung hindi mo naintindihan? Tagalog ko in-explain. Honey, hindi ako interpreter. Hindi ako manghuhula. Hindi ako nakakabasa ng utak ng tao. Last time I check, wala akong power. So kung gusto mo ng derechahang tanong, Just let it be. Paulit-ulit tayo, Chong. Wala nang usap-usap, gano'n na lang. Gano'n na lang gagawin ko, DJ. Hayaan ko na lang siya. Kasi napas na yung 1 month.
nahihingi niya yung face, yung 1 month na space. Hayaan ko na lang na gano'n na hindi kami nag-uusap ng formality na maghihiwalay kami. Honey, ganito, no? Compose a message, send this to your guy. Yung Tagalogin ko na lang lahat. Wala na akong i-Englishin. Opo. Gumawa ka ng mensahe, send mo sa kanya. Sabihin mo doon, tapos na yung isang buwang palugit ko sa'yo. Tapos na Opo. tayo. Hindi na ako makikipag-usap sa'yo since ayaw mo makipag-usap sa akin, ayaw mo makipagkita sa akin, ayaw mo kong bigyan ng formal breakup. Wala kasi ako mahanap na Tagalog para doon. Formal na breakup. Then tapusin na lang natin to. Kung hindi mo kayang tapusin harap-harapan, ako natatapos para sa'yo. Tapos na tayo. Salamat sa lahat ng naibigay mo sa akin, natulong pati sa anak ko, pero tapos na tayo. Why? Kasi ayokong naghihintay sa wala. Ayoko yung feeling na hindi ko alam kung saan na, kung ano na tayo, kung saan tutungo tong relationship na to. Basta tapos na tayo. Yun lang ang alam ko. Dahil sa isang buwan na binigay ko sa iyo ng palugit, hanggang ngayon hindi ka pa nagre-reply. Kayang isend? Okay, kaya ko po. Okay, honey. Bababa ko na before Okay ako po. ma-high blood, ha? Okay, pasensya na po kayo. Puputok na yung sentido ko eh. Sorry. Sige, bye. Oh, Diyos ko, Lord. Gigil ako, Diyos ko, Lord. Wait lang po, nalalamig kasi yung kamay ko. Promise kong hahawakan mo talaga yung kamay ko, Diyos ko, Lord. I cannot. Ganito, no, guys. The reason why it frustrates me is may mga bagay kasi in life that you cannot explain. Even if you want to, even if humanap ka ng interpretation, even if humanap ka ng reasonable explanation or acceptable reason as to why that person did that to you, you will never accept it. Hindi mo yun tatanggapin. Kahit bigyan ka niya ng rason niya, kahit kailan hindi mo yun matatanggap. Why? Kasi andun yung emotion mo of pain. Kasi nasasaktan ka. Kasi nahihirapan ka. So whatever reason yung ibibigay niya sa'yo, whatever explanation yung ibibigay niya sa'yo, ang gagawin mo lamang is to defend yourself. Ididepensa mo lang yung sarili mo. That call was given a reason as to why siya nahiwalayan, as to why hindi na kaya nung hapon. Why? Kasi feeling nung hapon, it's all about the money. Puro pera. Ang Hapon, very particular sila with girls. Kailangan nila yung babaeng nag-aasikaso, kailangan nila yung mga babaeng mahilig sa, marunong sa bahay, marunong makisama, tahimik, mga ganyan. Yan yung mga tipuhan nila eh. And you, with your relationship with him na long distance, hindi niya maramdaman yun. So feeling niya, it's all about the money. It's all about yung sustentang kaya niyang ibigay sa anak mo. So yun yung rason niya. Na tinatanong mo na hindi mo makita. Why? Kasi every time sinasabi yun, dinidefend mo yung sarili mo na hindi yun ganon. Yun nga yung rason niya eh. You were asking for his reason as to why ayaw niya na. That was his reason. The problem with you, honey, is you do not know how to listen. Hindi ka marunong makinig. You don't know how to understand. Gusto mo ikaw yung iintindihin. You wanna push what you think is right. Again, kabisyo, kahit i-explain or i-interpret sa inyo ng mga tao as to anong ibig sabihin ng mga sinabi ng mga partners ninyo before, that can never do anything today. That will never affect anything that's happening today. Why? Kasi ito na yung status ko. Ito yung current situation. Ito yung feeling niya ngayon. Ito yung nararamdaman niya ngayon. Hindi na siya okay. Hindi na siya masaya. And you just have to accept within yourself. Natapos na tong relationship namin. I have already given this guy a month to think about the relationship. Para pag nilayan kung ano yung nangyari sa relationship namin. And after nun, hindi na siya nagparamdam.
then maybe I can take it as a cue for me to finally move on and say goodbye to this relationship. Meron siyang rason as to why. And maybe I will never understand and I may never know kung ano yung rason na yon. But the end point is still the same. It's over. Kasi kung tatanungin mo rin lang naman yung sarili mo, para saan pa at malaman mo yung dahilan kung bakit siya nakipaghiwalay. Para saan pa at malaman mo yung dahilan kung bakit niya pa yun sinabi. Mababago ba nun kung ano yung desisyon ngayon? Maiiba ba nun yung status ko? The answer is both no. So it's useless kung malaman nyo yon. That's why when you call this program, whenever you call this program, bear in mind na what we do here is decision that can change your tomorrow. I'm not here to explain or interpret kung ano yung mga pinagsasabi ng mga jowa nyo before. I'm here to explain to you the status quo and what you can do with it. Stop meddling with the past. Stop trying to interpret everything na nangyayari. Hindi sa lahat ng pagkakataon, lahat ng bagay sa buhay natin may explanation. May mga bagay sa buhay natin na dadaan ng walang explanation. Meron lang silang purpose. Gets?